So, nandito kami sa Nabs Coffee ngayon. Nabs! Gawin na ba yan? Rolling na ba yan? Rolling na. Wow! So, nandito kami sa Nabs Coffee ngayon sa coffee shop ng tropa natin si Ivan Sanchez. And you sponsor nung ano kanina? Tune-up, sponsor ng Tune-up Praise kanina kasi silang dalawa ni Sir Edmond ng OT7. So ngayon nandito naman tayo sa ano? Sa Nabs Coffee. Hindi naman tayo maglalaro. So ngayon, featuring natin yung wala pangalan to. Ayun, yung Nabs Coffee. Tsaka si Majin, C406. So paano ba? Wala nang intro no? Wala nang intro. Basta ito na Majin C406. So mabilis ang usapan. So, bago ko sasabihin nyo sa akin, Kuya Chan, kumusta yung Magene C406 sa'yo? So, naka-purchase ako ng Magene sa very, pagbibilin mo siya, very user-friendly kasi meron siya, available siya sa, accessible siya sa lahat kasi meron siya Shopee. Sa akin, nabili ko sa Shopee actually Pero yung official flagship store nila, sa Lazada. Okay. Actually, yung isa yung nabili mo sa'yo, walang discount. Yun nga, walang discount. So, kaya Magene, Bikinimen. Hindi, sa susunod, yung mga bibili ng Magene, PM nyo ako, bibigyan ko kayong discount sa official flagship store ni Magene. So, ayun, Kuya Chan, kumusta yung Magene C406 sa'yo? Without the sensor muna, without the sensor. The device itself. So, the device itself, sa akin, maganda siya. Very helpful siya, lalo na kasi nag-start yung January na nagtitraining kami, sumasama na ako sa team. So, I'm regaining back my, power, endurance. So, balik training ako ulit. And, yun nga, according kay Edem, siyempre siya yung resource person ko about this. So, naghihingi din ako ng review sa kanya kasi nauna siyang gumamit sa akin. And then, sabi ko, itatry ko. So, yun, bumili ako agad. And then, buti na lang mabilis dumating yung parcel, yung device. And, pagdating niya dumating siya ngayong gabi, then the next morning ginamit ko na agad. Pero walang charge, hindi mo chinarge. Hindi ko chinarge kasi meron na siyang factory charge. Meron siyang factory charge siya. And then ang ginagusto ko sa kanya kasi lahat noong data mo nakasync na agad sa phone. So may da-download ka lang na isang app, yung OneLap, yung app na 'yon, and then ma-auto-sync na siya. After ride mo, papatayin mo lang yung device and then save mo muna. Okay, save mo muna, tama. Tapos i-connect mo lang sa Bluetooth and then i-connect mo sa cellphone through Bluetooth and then masisync na agad yung data. And then very kasi siya, sophisticated yung device kasi makikita mo lahat ng lahat ng data na may input sa cellphone mo. So, hindi mo na siya kailangan titignan dito. Kung ikaw prefer mo na tumingin ng data dito sa cellphone, di ba? Which is very mas madali kumpara sa titignan mo dito. Diba? Advantage. Oo, tapos, advantages yun Yung yung auto-sync niya sa Strava. Yung wala ng iba Actually, majority ng mga unit ng mga siklista ngayon, may auto-sync na sila sa Strava. Pero yung sa Magene, mabilis na. Mabilis, yung ka-save mo, kasi sa OneLap, nasa Strava na agad. Ano ba yung nagustuhan mo kay Magene? So sa device naman kasi mismo, marami siyang functions. Nabili ko sa akin, around nasa 2,000? 2,000 plus. Sa price niya na yun, sobrang mura niya kasi doon sa functions na ibibigay niya sa'yo, unlike any other brands kasi, yung price na yun is, yung functionality nito, hindi patulad nun sa iba. Kumbaga, yung 2,000 na yun, meron lang siya is yung speed. Meron siya yung cadence, hindi pa ganun. Wala siya yung cadence. Ito, yung iba walang cadence. Ito, meron siyang cadence, meron siyang heart rate. Pero take note lang, kasi ito, out of the box, ano lang siya, GPS lang. Oo, oo. Hindi siya with cadence and then with speed sensor, heart rate, hindi siya. Out of the box, head unit lang. So yung sa sayo, after nung head unit, ano pang binili mo? Meron akong speed tsaka ano, cadence sensor. Ah, okay. Kasi para sa akin, mas may-utilize mo yung performance nung ano eh, nung device na mayroon kang kompleto ka ng sensor. Actually ako nga, ano lang eh, yung tatlo lang yung sensor na gamit ko, kulang na lang power meter. So soon yung power meter, at the moment, yung speed, yung cadence, and heart rate. Actually wala akong complain sa speed, cadence, and heart rate sensor nila eh. Ang isang flaw lang na nakita ko dito, no? Siyempre, lahat naman ng mga gamit, may pros, may cons, no? So, isa pa lang sa hindi ko nagustuhan, let's not sugarcoat things. Kahit na ambassador ako ni Majin, sasabihin niyo yung maganda at yung hindi maganda. Ang hindi maganda kay C406, meron siyang sensor, di ba? And sa nakita ko, sa heart rate at saka sa cadence input nila, may interval na 4 seconds to 6 seconds, which is malaki if professional cyclist ka. Take note, hindi ako professional cyclist pero kino-consider ko din kasi yung ganong factors. Kasi ako casual rider ka lang, hindi mo mapapansin yun eh. And you see, ibig sabihin doon yung ako no, kinompare ko siya isang beses pa lang. Hindi siya, isang beses lang ba yun? Kasi ginamit ko madaming ride eh. Hindi siya isang beses lang. So marami, nakapag-conclude ka na doon sa iba't ibang test mo. Ang test ko na ginawa is same sensors, yung heart rate, yung speed, and yung cadence. Connected siya dito, and at the same time, connected siya dito sa watch ko, which is Garmin Forerunner 920 XT, which is gamit ko na for years ago. And, ayun nga, ang input ng data sa Magin, mas mabagal ng 4 to 6 seconds kumpara sa Garmin. And mapapansin mo lang naman yon kapag yung style na racing ka na. Pero kung casual rider ka, hindi mo mapapansin yun. Kunwari, riding ka lang sa Clark. Pero ayun nga. Tapos yung isa pang maganda na nagustuhan ko dito, for the price point na 2,000 pesos or less, kapag nakuha mo pa yung discount code ko, this head unit, power meter compatible. Oo, yun yung maganda. So, hindi lang sa Magin power meter, no? Compatible din siya sa mga Garmin Vector, Stages, sa Asomai 4i. Yun, lahat. Madami. Tapos yung isa pa, since yung connection nila, Ant+. Pwede mo siyang gamitin sa pang Zwift. Kasi di ba sa Zwift kailangan mo yung Ant+ sensors. Tama. Kaya magagamit mo siya, mas magandang gamitin yung Ant+ na at least accurate. Kapag nag-Zwift ka, nakikita mo yung Metrix. Pero hindi ako nag-Zwift ha, wala pa akong pang Zwift. Pero Zwift, beke naman. Hindi, pero ayun, yun yung kagandahan at hindi kagandahan. Anong masasabi mo pala, Kuya Chan, sa battery life? Yung battery life niya, no doubt, sobrang tagal. Kasi yung 100% niya, nung sa akin last week, yung 100% niya, and then alam ko last week yung training hours na gawa namin is around 13-14 hours. So ibig sabihin matagal ko din siyang gamit. Pero yung 100% na yun, naubos siya siguro mga 4-5 days pa, 4-5 days na nakalipas. So ibig sabihin matagal talaga, very battery efficient siya. Yung power ay siguro meron siyang, ewan ko, baka meron siyang power saving mode or kaya tagal ng battery niya. Para minute save, talagang yung battery life niya at yung battery niya is very good, lalo na sa atin na ayaw natin na nag-charge lagi. Nakakatamad kasi. Minsan nakakatulugan mo na, hindi ka pa nag-charge. Diba? Parang cellphone lang yan eh. Nakakatamad i-charge. pagkasiklista ka, yung ano mo, yung head unit mo, ano siya dapat eh. Dapat parang essential. Very essential niya, parang mahirap mag-bike na walang ano eh, ng device na ganito. Ako naman, kasi 2 weeks na nasa akin to, no? And ang training na ginagawa ko, outdoor and indoor siya. Except Wednesday, ay, hindi. Wednesday, Sunday. Hindi, except Sunday kasi this past 2 Wednesdays, nagbike ako. So, dalawang test ang ginawa ko. Isang with sensor, with speed sensor, and isang without speed sensor. Pero may cadence and heart rate. So, out of the box, kung babasahin mo yung manual and kung babasahin mo yung mga nakasulat sa internet niya, sa internet forum nila, mas mahaba yung lifespan ng battery kapag yung speed sensor mo nakalagay. Kasi, ano siya eh, nagre-rely siya sa GPS, sa speed. Unlike kapag may speed sensor ka, mababawasan na usage. Tapos, so, madaling salita, mas humaba yung battery life niya sa with sensor compared dun sa without sensor. Baka tanuhin niyo ako kung baka naman umikli yung ride ko. Actually, hindi. Sinadya ko na same route, same speed, same lahat. Ang hindi ko lang na-handle na parehas, syempre, temperature. Temperature ng environment. Though, meron ding factor yun sa battery consumption niya. Kasi, mas mainit, mas matakaw. Pero hindi naman ako nakapansin ng ganun ka-significant na temperature change sa Clark. Tama. Actually, yung first ride ko dito na with sensor at saka yung first ride ko dito na without sensor, tarlak. Sa ayaw dapat ng, salubungin mo. Oo, lumagpas ako nung, alam mo yung 7-Eleven na may kanto sa may Esitex. Oo. Yun, hanggang doon, tapos nag-U-turn ako. Goods siya. Tapos, ayun, bali maganda yung battery niya without the sensors and mas gaganda yung battery niya kapag may sensor. Tapos actually ito hindi ko din to dapat babanggitin pero babanggitin ko na kasi maganda yung ano niya, yung estimated power. Kasi 'di ba? Estimated. Meron siyang compatible siya sa mga power meter. Pero meron na siyang estimated power. Alright, so 'yun. Ano pa ba? Yun na hindi sa mismo sa ako ang gusto ko din naman sa ano sa device. Darating siya sa iyo, meron na siyang ano eh. Yung tali. Meron siya nito, itong tie niya na to. Hindi, meron din siyang yung barfly. Oo, yung barfly. Sa barfly eh menos na sa gastos yun, di ba? Ang hindi na lang kasama out of the box is itong silicone case. Pero magkano lang naman, so check it out niyo na lang ako, siguro ang ayaw ko lang sa Majin yung hindi niya pa kami ni-sponsor. Soon, not now but soon. Malay mo, hindi niya pa kami sponsor. Not now but soon. When kaya, di ba? When kaya. Pero, ayun lang naman. So, and then sa susunod, re-review natin yung sensors na. Siguro, isasabay-sabay na natin yung heart rate and then yung speed and cadence. So, para... Power meter meron. Hindi, wala pa yung power meter ko eh. After 6 months daw, sabi ni Majin. Di boss Majin. Pero let's not rush things, di ba? Oo, tama. So, nanamnamin muna natin yung Majin C406 na head unit. And then yung dalawang S3 na sensors. Yung S3 plus na sensors. At saka heart rate monitor. Yeah. So, yun. Hanggang dun na muna natin tatapusin yung ating maikli ang coffee talk. Kaya Majin, last na. Tutok, baka naman. So, ayun. Maraming thank you nga pala, Magene Technology, and then Nabs Coffee. Alright, tapos Tutok. Maraming thank you. Yeah, thank you Tutok. Tutok.